Tapusin ang ati pong Ghostbuster. Siya po ay isa sa mga very powerful na pang ng mga kamalasan, mga bad spirits sa loob na ating tahanan, na siya nagiging ng mga, ano po, mga sagabal sa pag-asenso po natin. Kailangan nyo ng Ghostbuster. Yan po nakapulang yan mga bossing. Yan po ay nag-aalis ng mga negatibong enerya na siya nagiging kung bakit lagi tayo minamalas. Kailangan nyo pong bantay na ganyan sa loob ng inyong tahanan dahil yan po ay nanguhuli ng mga negatibong enerhiya para tuloy-tuloy ang pasok sa atin ng swerte. Ito naman po mga bossing ko ang atipong pal ang atipong uh, pagong ang pagong natin mga bossing ito po isa sa very powerful na na pagpapatagal ng ating negosyo malabo na tayo malugi sa ating negosyo maganda po ito mga bossing dahil inihahalin tulad na ang pagong ay isa sa mga nagtatagal ang buhay po kasi nito ito po ang buhay ng pagong ay dum, uh, umaabot pa ng daan libo or daang taon ng kanyang buhay kaya kumbaga sobrang tagal na inihalin tulad sa negosyo natin na magtatagal ang ating negosyo. Ito naman po mabosing ko ang ating sikada na nagtatawag ng swerte. Yan po yung ating uh, kuliglig. Yan po mabosing ko yung nagtatawag ng swerte at nagtataboy ng malas. Ito naman po ang mga buda natin sa mga mananaya. Kung ikaw ay isa sa mga mananaya para ikaw ay magwagi na limpak-limpak na sa salapi, kailangan nyo po yan mga bossing. Iyarap nyo lamang sa may pintuan nyo po 'yan para tuloy-tuloy ang pasok ng swerte. Yun din po mga bossing swerte yan sa mga mananaya at yung budang yun budang yon mga bossing. Kung ikaw ay mananaya, kailangan nyo ng ganyan para lagi po kayong panalo. Ito naman po si Kuang kung, ang bantay na ating tahanan. Kontra lugi sa negosyo mga bossing, kailangan nyo ng Kuang kung. Yan po ang lalaban sa hamon ng buhay sa atin mga bossing. Kaya kailangan nyo ng kuangkong para tuloy-tuloy ang pag-asenso po natin. Ito naman po mga stone na swerte, lalo-lalo na kung gusto nyo ng walang humpay ang pasok ng swerte mga bossing. Ito po, ito po kung mapakapansin nyo mga bossing na na natural stone yan. Yung mga butas po niya, mga bossing, tagusan dyan ng malas para hindi ka pumalasin sa buhay. Yan po isa sa purve na napakaswerte. Ito naman po mga bossing ko, ang... Uh... Cave po yan. Cave na si ang Ah, si for money para hindi kayo malasin. Para kung kayo man po ay uh, may darating na mga pagsubok, may mga sumasalo. Hindi salo kayo na salo ng mga kamalasan. Ito po ay halimbawa, kayo po ay meron ding kaso na gusto nyong malutas. Ayan po mga bossing, maganda po yan para malutas po yung kaso po ninyo na gusto nyong malutas. Kayo po ang panalo po dyan. Sa hamon ng buhay, panalo po lagi kayo sa cave na si na ito. Ang si Trin yan po ay walang humpay na swerte mga bossing. Ito naman po mga bossing, tapusin ko ang ating Buddha Hands Up. Si Buddha Hands Up ay isa sa mga very powerful na na Buddha. Ibig sabihin po niya, Buddha hands up, itinataas niya ang kanyang yaman. Yan po itagumpay sa buhay mga bossing, sumisimbolo ng kasaganahan. At yan po mga bossing ko, may suot siyang hulo para magkaroon ng mahabang buhay. Malakas na mga pangangatawan. Kailangan niyo po nito mga bossing. Upang sa ganon, hindi po kayo malasen at kung ano man po yung kasalukuyan uh, kasalukuyang, halimbawa, meron kayong negosyo, kayo po ang panalo sa inyo po mga katunggali. Kayo lagi ang nangunguna. Kayo lagi ang may malaking benta mga bossing. Maganda po yung Buddha hands up. At ito namang tudprag po natin mga bossing. Napakaganda po niyan mga bossing. At masasabi mo antik na po yan mga bossing. Isa po yan sa maganda na dapat ay meron po tayo. Mapapansin nyo, di ba, may bagwa po siya sa mismong ulo. Yan po yung nagtataboy ng malas. At yung red, nagtataboy po ng malas. Ang bilog-bilog, yan po yung mabilis na pagpasok ng swerte, lalo-lalo na o sa pinang pera. Ito naman po mga bossing ko ang continuous lock po natin. Isa po ito sa mga pinakamaganda na dapat ay meron po tayo. Yan po mga ko walang humpay na swerte. Ang dadaloy sa atin kapag meron po kayong ganyan mga bossing proven po yan na maswerte. Yan po ay isa sa mga marami na nagpatotoo na sinwerte po dyan. At yan po isa rin sa paborito ko. Yan po mga bossing ko ay walang hanggan, walang, kung yung swerte mo ay hindi patikim lamang, walang humpay na swerte. Mamimili po kayo ng sizes, meron tayong malaki, eh, ito, ito yung maliit po natin. Tapos, ito naman yung ating malaki. Pili lang kayo kung ano po ang ibig nyo po dyan, mga bossing. Ito naman po, mga bossing ko, yung cave na amethyst natin. Ang amethyst, mga bossing, anti-stress. Kung kayo marami mga problema pinagdadaanan, sasaluhin yan lahat nitong ating cave na ito. Kontra rin po yan, lugi sa negosyo, mga bossing. Maganda na meron kang ganyan, mga bossing. Ito naman po, mga bossing, yung ating arwana na metal. Proven po din yan na maswerte. Mabilis ang pasok na swerte. Lalo-lalo na po sa usapin po ng pera, mga bossing. Ito naman po, mga bossing ko, ang ating pumpudog. Bantay po kasalukuyang ng tahanan. Dapat yan nakatapat sa mismong main door. Kung mapapansin yan, nakatapat po yan sa main door po namin para dyan pa lamang sa main door, taboy ng malas, hindi na maka-enter sa aming uh, sa aming munting negosyo mga bossing. Ganun din po mga bossing ko dito rin sa ating ano, para dito sa aming lugar ay magkaroon ng mabisang proteksyon. Proven po yan at marami na rin ako mga bossing na nagkaroon ng mga Mabisang protection, hindi na sa buhay at kahit may mga nagaganap sa kasuloyan ay tuloy-tuloy ang pasok po ng swerte. Isa rin po itong budang ito, maganda rin po ito mga bossing. Ito po ay may mga laki ko ay nahawak-hawak, may hulu, eto Ruyi, mabilis sa tagumpay sa buhay. Siya po mga bossing ko ay ang Buda ng maglalakbay. Kung ikaw ay, di ba, syempre, negosyante tayo. Ngayon pag negosyo, laging umaalis siya ng bahay para lagi kayong safe. Para kayo ay magtagumpay sa inyo pong negosyo. At kayo po mga bossing ko ay, uh, kung bagay, magaan ang pasok ng swerte sa pera, kailangan nyo ng ganitong Buda. Nakatungtong pa siya sa lucky pouch na sumisimbolo ng kasaganahan mga bossing. Itatapat nyo lang ang ating mga buddha sa inyo pong main door para tuloy-tuloy ang pasok ng swerte or maging sa inyo pong main entrance sa inyo pong negosyo. Ito po ang super cute nating Buda. Isa rin po ito sa napakaswerte. Proven po yan na maswerte mga bossing. Isa rin yan sa paborito ko. Yan po ay para magaan ang pasok ng swerte sa pera. Yung pong kanya pong puso, dyan po kayo magwi-wish mga bossing. Kayo po ay magwish lang ganyan. Sabi nyo, magkaroon ako ng malaking benta, tumama ako ng malaking halagang pera, magkakatotoo po yan mga bossing. Yun din po mga bossing, itong Buda nating ito na may hata hatak na uh, pouch ng ginto na may nakasakay na palaka na sumisimbolo ng kasaganahan, tagumpay sa buhay. Ito naman po mga bossing kong ati uh, pong um dream catcher. Swerte po ito mga bossing sa pangkalahatan. Kung marami kang problema pinagdadaanan, gusto nyo ng pagbabago, kailangan nyo po nito mga bossing para tuloy-tuloy ang pasok po ng swerte at hindi na po kayo malasin sa inyong buhay. Maganda po ito sa main, main entrance or kaya sa inyong sa inyo pong, uh, kwarto ilagay para kayo po ay magkaroon ng masarap na tulog, kapayapaan ng isipan. Pag po na sitwasyon, kayo po ay uh, nakakaisip ng tama at magaan ang pasok ng swerte, lalo na sa usapin ng pera. Ito naman po ang isa sa mga pinakamaganda na na ano po pinya po natin. Ang pinyang natin ito, kala mo eh, kala mo po ito eh unang tingin ko eh, uh, parang oranges pero hindi crystal po siya mga bossing. At ang gandahan nito mga bossing, ito po ay nagtataboy ng malas at kasaganahan, walang humpay na swerte ang dadaloy sa inyo. Kung lapitin din kayo ng mga tao, ang giterot, ang gitera, kailangan niyo po nito para malayo sila sa inyo mga bossing kasi yan po yung mga sagabal sa buhay natin, purwisyo po yan. Instead na ang iisipin nyo na lamang ay pag-asa So, naiisip nyo pa sila na baka kayo mapahamak sa kanila. Kaya kailangan nyo po nito. Swerte po ito. Ilagay nyo sa may, sa may center table po ninyo mga bossing or sa may kusina. Pero hindi po siya kagandahan sa mismong lamesa. Kasi pinya po siya. Magiging apple of the ipa lalo kayo ng mga chismosa. Kaya ito po ay napakaswerte naman sa may center table po ninyo mga bossing. Proven po yun na maswerte. Kasaganahan ang dulot po niyan mga bossing. At ganoon din po mga bossing ko itong ating pinyang ito. Ito po ang pinya kasi for success po ito, for abundance maganda na meron po kayong ganyan mga bossing ko sa loob ng inyong puntahanan eto naman po mga bossing ko ang ati pong amber nagtataboy ng malas at nagbibigay ng maraming swerte mga bossing at mabisang proteksyon maglagay kayo ng ganito sa may gate o tapatay nyo yung pintuan po ng inyong main door para hindi po kayo pala malasin mga bossing para hindi makapasok ang kamalasan eto naman po mga toad po natin mamimili kayo ng iba't ibang disenyo gusto niyo yung malaki, kagaya po nyo yung malaki yun gusto nyo po ito, marami tayong mga tudprag. Kung gusto nyo po ito, mga bossing, ganoon din po ito. Kasama po ito dito. Tapos, ito rin po, nagro-rotate din po siya. Ito rin po, mga bossing. Ito yung natural stone. Ayan. Pili po kayo kung anong ibig po ninyo. Basta sa to talian nyo po ito ng kulay pula, mga bossing, para kayo po ay magaan ang pasok ng swerte, lalo na sa usapin ng pera. Ito naman po, tortoise po natin, mga bossing. Ito po yung sumisimbolo ng, uh, kumbaga, hindi malugya inyo inyong negosyo para magtagal ang inyong pong negosyo. Magaan na pasok ng swerte at mabisang protection proteksyon sa kalamidad. Yan po, eh, sa, ba, basta sa ano mga pagsubok na pinagdadaanan nyo, mabisang protection proteksyon po yan. Ito rin po mga bossing, itong ating atud uh, tudprag na ito mga bossing, proven po ito na maswerte. Basta naniniwala lamang po kayo na kayo po isuswertehin, magsuswertehin po kayo dyan mga bossing. Ito naman po mga bossing ko, ang windshine po natin. ng pantaboy ng malas. Pili lang kayo kung ano ang nais po ninyo. Ayun po din yung bell po natin. Ayan, nakalagay dyan ay welcome. Tapos ito yung dog natin ng bantay. Tapos ito naman yung mga ibon. Ayan, pili lang kayo ko anong gusto nyo po. Ito naman yung koi fish po natin. Yan po ay nasa pader ikakapit. Mag ano lang kayo ng, ng um, ano ba yung, kaho, yung bato, na, ah, yung, yung pako na para sa bato yung concrete, ayan tapos isabit nyo lamang po yung isda po natin pwede siya mag-design ng paikot-ikot lamang mga bossing, eto mga bossing ang isa sa mga pinakamaganda rin na dapat ay meron tayo, eto po mga bossing tuod po yan, kahoy po yan, pero naging natural stone sa sobrang daang libong taon na ang nakalipas yan po ay swerte sa negosyo katataga ng negosyo, panghabang buhay na negosyo, lifetime na swerte mga bossing, walang hanggang swerte ang dadali sa inyo once na meron kayong ganyan mga bossing. Ngayon po mga bossing, kung isa ka sa mga kinabog na akin pinakita at nais nyo pong umorder na parang gusto nyo po siya, mangyari lamang po ay tumawag po kayo sa 0948 788-9806 Palawan Express, Joel Agrimana Mr. Kupuyan, at atangin contact number po namin dyan ay 0948-788-9806 Yun lang po mga bossing Salamat po!